ayan, mega love shout out to everyone. And this is your host, Biag Hawaii. Ayan, thank you so much everyone. Sorry, late na naman ako nag-start. Hindi ko pa na-set up yung ano natin, yung music natin. Ayan. Sige, cha-cha na! Ayan po. Sige, magbaba po tayo ng mga bahay dyan. Yung mga pumapasok dito. Ayan, nakita ko po si Castewayo. Hello, my good friend. Hello, Castewayo. And si Nati Sebastian. Ayan po tayo. Ayan, may kalap shoutout, weekend. Ayan, maraming salamat. Thumbs up, friend. Thank you so much for thumbs up. Ayan, sige, magbaba po tayo ng bahay dyan, mga kabiyang-gayang. Maraming salamat sa mga nandiyan. Thank you so much.
Ciao! Salamat. Vincent Siwi, mega love shoutout. Ayan. Check naman po kung okay yung music po natin ngayon. Kasi kahapon nabusan na sabutan po tayo. Ayan po tayo ngayon. Ayan, may galap shoutout po sa inyo lahat. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much. Alright. So, pwede po tayo na kakanta ngayon. Ayan.
Sana okay na yung sounds natin ngayon. Diba? Alright, thank you so much. Maraming salamat sa mga nag-chat. Oh, white. So, di kita at tapo, balik ang request ng kanta, patasin na pati ang request ng kanta ngarat, no, mabalik dati kanta tayo na yan. Ayan, di kita tapo baba. May galap shoutout. Ayan, maraming salamat yan. Sige, Vincente Ray. Thank you so much. Di kita mabali na umakyat dito eh. Kung may kayo lying dito live kayo. Mali kayo medya eh. So much everyone. Ay, maraming salamat dyan. Tumakyat, mabaling kayong makyat dati live kayo ako. Jocelyn, ayan, may galap shoutout Jocelyn. Ayan, may jacket ka na Jocelyn. Sige magpapapo tayo ng mga bahay dyan. Welcome. Sige, magbabapo tayo ng mga bahay dyan.
mega love shout, mega love. Ayan, di kita tatapon. Balik tayong umayak kuya hindi lifetime na yan. Mabalik kayo kung may umuli. Diba? Jocelyn, ayan, sa bahay mo ako, Jocelyn. Oh, bata pa ang bahay mo, Jocelyn. Sige, dyan lang ha. Sige, dikit ko na yung main ko sa'yo ha. May pamaratsa din sa parents and brothers. Ayan, dito ako sa bahay mo. Sige. I-full watch ko to ha, naka-full watch ito. Ayan. Bigyan kita, Jocelyn, ha. 415 ka. Lawingan naman dito. Bigyan kita, Jocelyn, ha? Diyan ka lang. Yan, si Vincent Iri, nagbaba ng bahay. Sige, please connect to each other, guys. Please connect to each other. Napanood ko, Jocelyn, ha, dalawa yung sa'yo, dalawa na yung nakadikit sa'yo. Pinapanood natin yung video mo, ha. Dagdagan natin yan, gawin natin 425. Vincent Iri, ano ba to? Vincent Iri? Tama sakto yun, Vincent Iri. Pinanood ko yung video mo. Ayan po tayo mga kabiyang dyan. Thank you so much. Ayan, sige lang. Vicente Tiwe, dikit, sabi ni Jocelyn. Ayan, sige, sino pwede nga mag-request dyan ng mga kanta? Ayan. Jocelyn Dan, sabi ni Vincent TV. Ayan, sige. Okay, na-watch ko na yung video mo, Vincent TV. Sige. Ayan. Pangatlong dikit sa'yo, Jocelyn, ha. Sige, panoorin natin yung video mo, Jocelyn. Sige, ayan, ha. Castiwayo, hi everyone from Wyoming, USA, Lord of the Buffalo. Ayan, mega love shout out to you, bro. Blinker Eye, mega love shout out din. Ayan, maraming salamat dyan. Sige, Castiwayo, pwede kang umakyat sa ating bahay. Nandyan na po ang bahay, natin.
hagdan. Pwede kang umakyat. Ano bro, akyat ka ba? Ayan, dikit na ako sa'yo ha. 3 dikit sa'yo. Jocelyn, ayan, pwede mong dikitan si Castiwayo at Blinker Eye. Ayan. Pwede kumanta. Sige, Castiwayo. Sige, akyat ka na. Hindi pa ako kumanta. Pwede pa. Mayroon pa tayong 1.5 hour. Pwede. Sige, akyat ka na. Nandyan na yung hagdan. Naka ano. Sige po, okay. I'll wait you. Vincent TV, may isa akong dikit sa'yo. 1 dikit. Welcome, Castiwayo. Ayan. Ayan yung mga nandyan, pwede kayong umakyat sa ating live. Ayan, Castiwayo. Ayan, Castiwayo, +1 to you. Ayan, puro long video. Anuin ko lang yung short video mo. Ayan, Castiwayo, nandito ako sa isang video mo. August 17. Ngayon na to parang ito ang ulam mo Castiwayo, ito isang dikit sa'yo, Castiwayo. Ayan, welcome, Castiwayo. Ayan po ang ating kaibigan na si Castiwayo. Sana. Ayan na po ang ating kaibigan. Ang ating guest singer po ngayon na si Castiwayo. Ayan na po ang mga nandyan sa baba. Pwede po tayong mag-request kay Castiwayo. Mahilig po siya sa mga Hawaiian song. Ayan. Hello, brother. Hello, brad. Aloha. Mahalo. Alright. Pwede ko makita yung comment section. Hindi ko makita. Hindi makita? Oo, yung mga nagko-comment. Ano? Sa live stream, sa StreamYard. Hindi ko makita yung mga nagko-comment. Ba't kaya hide? Wala, hindi ko makita. Pupunta pa ako dun sa main channel. Yan.
Ano yun mo Alright, yung mega ano love mo? shoutout. Blinker Eye. Yeah, Blinker Eye. Si Blinker Eye ay nandito kahapon. Vincent Thierry. Ayan. Juicy Lines 8. Ayos ang oras natin na kabayan. Oo, mukhang na-late ka ngayon Oo, kasi 6:30, 7. kahapon hindi ko 30 na ano minutes. yung ano. 30 minutes kang late. Oo. Ay, nakita kita eh. Tapos ano. O nakita ko nag-comment ka na kanina. Oo. Ako yata yung first owner eh. Oo. Pag karating ko lang sa galing sa opisina. Sige. Ayan. Okay, Banatan na natin, kapatid. Ayan. Wala, hindi pa ano to eh. O sige. Ayun na, nagsimula agad eh. Alright, tingnan natin. Hindi pa nga nakasetup, nagsisimula na to eh. Ayos ba yung sound? Hindi malakas o mahina? Oo, pero pag nagsasabay tayong may nag-echo-echo. Ngayon, wala nang echo. Meron. Pag ako magsalita, okay na, wala na. Okay na. Oh, stereo, pag na-stereo ko, yan. Stereo audio, yan. Okay. Ayan, okay. I wanna go back to my little shala in Kealakaku, Hawaii. I wanna be with all the conies and bahinis that I know long time ago. I can hear all the guitars playing on the beach at Oh Now Now. I can hear all Hawaiians saying Como mahino koho unda ikahole kaho. I want to long till a ship be sailing back to Kona. I got an old place that always fair to see. I'm just a little Hawaiian and I miss my island boy. I wanna go back to my fishing point. I wanna go back to my little grass shack in Kealakaku, Hawaii, where the humu swimming by. Come on! Where the humu go swimming by. All right. Mahalo in Hawaii. Mahalo! Ayos lang yung timpla ng sound. Okay naman siya. I wanna be long till my ship will be sailing back to Kona, a grand old place that I always fear to see. I'm just a little Hawaiian Mr. Island boy. I wanna go back to my fishing point. I wanna go back to my little grass shack in Kealakaku, Hawaii, when the humu go swimming by. This is our family. Where the humu go swimming by. Ang ganda, sarap kumanta ng ano. Ayan, ang galing-galing po ng ating guest singer ngayon na si Castiwayo. Please connect po si Castiwayo. Ayan, dikit na po sa'yo si Jocelyn, bro. Ayan, maraming salamat. Side B agad. Meron pa? Nakasalang dyan. Ang gandang pakinggan yung mga ganyang mga kanta. Ito rito. Yeah. Tirahin natin ito. Ano ba yan? Ano bang gusto mo? Wala bang request? Kahit ano. Tira Okay. na. O, yan. Lahat ng nakasalang na. Nahanap ko pa yung Hawaiian na isa eh. Oh, yeah. Okay. This one from Frank Sinatra. Tingnan natin, subukan natin to. Sige. Ayos lang yung timpla ng sound ha. Okay naman siya.
Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar, a far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's blow down to Peru. In El Yamaland, there's a one-man band, he will toot his flute for you. Come fly with me, let's take off in the blue. Once I get you up there where the air is rarefied, we'll just glide, starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You may hear all the angels cheer because we're together. Weather-wise, it's such a lovely day. Just say the words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. It's a perfect for a flying honeymoon, they say. Come fly with me, let's fly away. Let's fly to Hawaii. Come to Hawaii! And pray for the Maui. Guys, let's pray for Maui. Once I get you up there where the air is rarefied, we'll just glide, starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You might even hear a whole gang of cheer just because we're together. Weather-wise, it's such a cool day. You just say those words and we'll take our birds down to Acapulco Bay. It's a perfect for a flying honeymoon, oh babe. Come fly with me, let's fly. Back up, let's fly away. And don't tell your mama. Okay, bye-bye. Thank you, sir. Ayan, maraming salamat, Castiwayo. Please connect po kay Castiwayo. Ayan po ang ating guest singer po ngayon. Si Castiwayo. Ayan, yung hindi pa nakadikit kay Castiwayo, dikitan nyo na po, kalimbangin. Kung gusto nyo invite siya sa kanyang pagkanta, invitean nyo guys. Okay, dahil po sa nangyari sa Maui ngayon, ito, kanta po tayo ng isang Christian song, bro. Ayan. Ano mo nga yung sounds ko kung okay, baka putol-putol na naman, lalo na kahapon, no? Oo nga, choppy kahapon. Alright. Di ko lang alam kung... Kasi parang nawawala yung ano ko. Okay ba yan? Sobrang echo niya. Tumubray ko. Sobrang echo, no? Sobrang. Bakit? Ala. Nag-mute na ako eh. Wala na. May echo pa rin. Oh, wait. Ano. Kanina ko pa inano to. Echo cancellation. Try ko nga. Sobra pa rin. Sound check. Ala. Pero pag pinindot ko yung effects, nawawala yung effects. Pero pag pinindot ko, hindi ko pinindot, nag-e-echo naman. Yan, okay naman. Okay ngayon. Naka nang patugtog ka. Okay na. Okay ngayon? Pero Okay. walang effects. Okay ngayon.
Wala siyang echo, no? Pero pindutin ko yan. Nag-echo. Ayun, may echo. Anong gamit mo? Mackie Pro FX version 3. Ano yan, V8? Hindi. Mixer. Yung sa akin, ang tawag dito, Yamaha MG10XU. O yeah? MG10XU. Oo. Ang daming ano kasi ito. Ang daming This ewan-ewan. is Yamaha MG10XU. Yun. 10 channel ng mixer. Mixer din ito, hindi ako gumagamit ng Ako din mixer to, pero Pro FX, Mackie Pro FX. Oh my God. Amaki. Sayang. Oo. Ano na to? Yung Yan ano, kaya. yung ano niya, Hello, yung sound. yung treble. Treble Medyo okay niya. na. May echo. Lakas ang echo. Kanina okay ah. Balik natin sa Hello, sound check. Ayan na. Okay na siguro? Yan. Medyo okay. Okay ba yan? Yan, okay. Try natin. Alright, para sa inyong lahat, guys. In your mighty hand, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you're God. Pero sobrang amen. My soul, my son, know His power, quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you're God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you're God. Jumar TV, mega love shoutout. Ayan po. Also, thank you so much. Sana po madali silang makaawa sa nangyaring trahedya po sa Maui. Ayan.
maraming salamat dyan. Bravo channel! Kino Bongbong, thank you so much sa patamsak dyan. Ayan, God bless everyone and God bless Maui. Ayan, sana po ay madali kayong makarecover dyan sa nangyari sa inyo dyan, lalo na sa lahay na. Ayan, God bless everyone. Thank you so much. Ayan. Host, okay ba? Ay, co-host? Okay. Ganda. Okay na? Hindi na putol-putol? Hindi. Okay. That's good. Okay na. Good. Natsambahan rin. Subukan mo pa isa. Sige, ikaw na sunod. Magano na lang tayo magtubakan hanggang sa mag-end po tayo. Sige, dikitan po natin si Castiwayo, guys, ha? Okay. Sige, mag-mute na ako, host. Ay, co-host, mag-mute na ako. Okay. Subukan natin to. Hawaiian song din ito. Taga Hawaii. Hawaii yung kumanta. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Ooh, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where troubles smell like lemon drops, high above the chimney tops. That's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly. They fly over the rainbow. Why then, oh why can well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Oh, well, I see skies of blue and nice clouds of white, brightness of day and the light darkness of night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbows, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really say, I love you. Well, I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than they'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Oh, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops, high above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow, way up high,
can I All right. Thank you so much. Yun. Ayan po si Castewayo. Ayan po. Please connect po ang ating guest singer po ngayon, si Castewayo. And pwede po kayong mag-request ulit ng kanta sa kanya kung kayang-kaya niya. Yeah, Mga ganon. Ayan, any classic song. Any classic song daw. Ayan. So, another Christian song. Christian song din ang titirahin ko ngayon, bro. Sige, at ako'y mag-stereo na. Ayan, naka-stereo pala ako kanina pa. Wait lang. Ayan. Ang daming nagpa-pop out kasi dito sa laptop. Wait lang gusto ko lang pasalamatan ng ating mga guest singer dyan, ay nagbigay po ng palipad sa ating buhay. Ayan po ang ating si Sol. Para sa iyo to, Sol. Ayan po. Thank you so much, Sol, sa iyong pakulay sa buhay. Ito, another Christian song, guys. Okay. Tara na. Hello, song. Check. Wala na naman siya. Hey. Para sa inyong lahat, guys. God bless Maui. God bless Lahaina. By the hand and make me face the rising sun. Comfort me to all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life.
are hovering, Thank wondering you, if thank you so much. Maraming salamat dyan. Uy, nahulog si ano. Andyan yung agnan, nakapin pa rin, Kastiwayo. Ayan, nawala ka. Ayan, maraming salamat. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Kino Bombom dikit, sabi niya. Ayan, sige magbabalang po tayo ng bahay at ako'y nag-play po ha. 3 yung gadget dito na pwedeng mag-play sa inyo. Okay. Kino, 2 dikit na sa'yo. Sige, nagdidikit lang ako din kay Mirasol. Jocelyn, sige magbaba ka ng bahay, Jocelyn. At ako'y magdikit din sa iyo, no? Habang tayo kumakanta, nagpe-play na rin ang set. O, 420 ka na, Jocelyn. Meron ka pang, bigyan pa kita ng 5, no? Ayan, no? Jocelyn, ayan, no? Ayan, sige. Maraming salamat dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, wala yung mga... Ayan, Kastiwayo, asap ka na? Nawala ang ating kaibigan na si Kastiwayo. Ayan. Doblein ko nga kantahin ito habang ako'y nabubuhay. Kahapon hindi natin nakanta.
is in the Hello po, house! hello po. Ayan. Hello po. Good morning, good evening, good afternoon. Hello po, hello po. Hello, good morning, good morning. Anong dyan, hapon? Morning po. Morning. Almost lunchtime. Saan ka ngayon? Puerto Galera po. Puerto Galera. Nasa Pilipinas ka. Yes po. Oh, kala ko nasa US ka noon nung, nung nakaano ka. Ayan, okay. Habang ikaw na ang susunod na kanta, gusto ko lang pasalamatan ng ating nagbigay ng ating super chat. Ayan po, dahil dyan, ito para sa'yo. Ayan, maraming salamat, Sol, sa iyong palipad sa buhay. Ayan. Okay, Kino. The mic is yours. Tira na. It's all for you guys. Hope you like it. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time I just like and I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I love you, and I'll always need you. And if you ever change your mind, I will love you. Wish you never left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. Days and nights reveal how much I feel for you. Time and I'll always love you. Love you. Time like a river keeps on rolling right on by. Let's watch the river rise, and I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you, and I'll always need you. And if you ever change your mind, I will
While still I will love you. Thank you po, thank you. Ayan po si Kino. Ayan. Kung sino pa hindi nakadikit kay Kino, please connect guys. Ayan. And then, nandito na naman welcome back, Castewayo. Ayan, ang ating kaibigan na si Castewayo. Ayan. Did you meet ang Castewayo, Kino? I think not yet. Ngayon pa lang po, ngayon pa lang. Ngayon pa lang, okay. Ang ating kaibigan na si Castewayo, ang ating susunod na kakanta, yan po si Castewayo from, taga saan ka na bro? Wyoming. Wyoming, ayan. Wyoming, USA, the land of the buffalo. Land of the Buffalo. Ayan, huwag na nating patagalin bro. Ayan, sige. Okay. The mic is Nice yours. to meet you, Ayan, brother. sige, ayan po ang ating kaibigan na si Kino. Ayan, sana po palagi tayong ganito pag nag-live stream ako. Kino. Okay, go. Nice ba yung sound? Puputol kasi eh. By Bobby Goldsboro. I'll remember you as long as there's a morning, 'cause you were like the sunshine that brightens every day. I'll remember you as long as there's a meadow. How you love the meadow where we used to run. And when the evening comes, I'll miss you more than ever. Your head upon my pillow, beside me in the night. You won't let me forget you. You're all I see and do. Until my life is through, I'll remember you. And when the evening comes, I'll miss you more than ever. Your head upon my pillow, beside me in the night. You won't let me forget you. You're all I see and do. Until my life is through, I'll remember you. Bobby Goldsboro, a very, very old song, 1960. Ang galing-galing talagang talagang anong tawag ng mga kanta niyan, bro? Classic? It is Mga a classic song, 1960s. They just sing classic song, you know. Ito naman mga hugot song o at mga Tagalog song sa akin. Ayan. Okay. Sunod na natin to. Alright. This is our family. Naka siya. Naka-ads. Sige, ito na. Para sa inyong lahat, guys. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan. Shout out ang ating kaibigan. Ayan, si Amiga Jean. Ayan, kung sino hindi pa nakadikit kay Amiga Jean. Ayan, dikitan na po. Kay Vincent Tiri, nagdikit na naman ako, Vincent. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako
pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitis ilim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, maraming salamat. Kami Team Bravo Channel. Shout out. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Mouse na guys. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, maraming salamat, Bravo Channel. At dahil dyan, sa iyong palipad dyan, ayan, maraming salamat. Thank you so much sa iyong support sa ating channel. Ito ay para sa inyo, Bravo Channel. Ayan, thank you so Kind much. is made for Ayan po mornings. ang Iniibig Kita by Roel Cortez. Ayan. Back to you, co-host Kino. Ayan. Thank you, Mirasol Vlog, Kapsata. Ayan, maraming salamat. Thank you, Bravo Channel. Thank you, Sol. Ayan. Brother Kino, dyan ka pa ba? Yes po, yes po, yes. Okay, sige. Ikaw na. Kayo po. Sabayan ko din po yung classics. Sana po magustuhan ninyo. Sige. Okay, mag-mute na po ako. Parang choppy. Walang sound. Wala pang sounds. Meron, kaya lang Pero parang choppy. putol-putol. Saglit pa. Switch.
Sorry po. Parang nagchachapi. Ayan. Apo, naglalag yata yung PLDT po. Naapektuhan ba doon sa bagyo? Bagyo PLDT ba? po kasi kahit may bagyo, wala. Ganun talaga. Ayan. Always a bad network connection po. Ayan. Ayan. Try ko po ulit ha. Okay, sige. Okay. Ano, okay na po ba? Okay na po. Medyo okay na, pero Medyo still, putol-putol. putol-putol lang yung music mo. Choppy, brother. What is Choppy? Sige po, kayo muna po. I'll be the next one. Kayo muna po. Okay. So, ikaw na sunod, brother Castiwayo. Oh. Ayan. Ayusin mo, brother. Ayusin mo lang, bro. Ayan. Maganda yung kanta ko yun. What is... Alam mo, ang ano ko lang yung kung mahina yung mga signal, pwede i-download nyo yung mga kantang gusto yung kantahin. Oh, Then, para hindi na siya sa mga internet, di ba? parang playlist. Playlist. Nasa computer mo na or cellphone yung yung kakantahin. Meron din akong playlist na Ayan, meron po tayong kabisita, si Amiga Jean. Ayan, Amiga Jean. Asan ang mukha mo? hindi ko kasi makita yung nagchat-chat eh. Nagchat-chat, bro? Sa StreamYard, hindi ko makita. Pupunta pa. Bro, naka-zoom in ka siguro. Ha? I-zoom out mo yung laptop mo. Naka-zoom in ka. Hindi. Naka Cellphone? naka-monitor. Wala kang... Hindi Same din po sa akin, hindi ko rin nakikita yung mga Hindi ko nakikita nagchat-chat sa chat sa StreamYard. StreamYard. Oh, yeah? Wala. Yes, hindi rin nakikita. Hindi ko nakikita. Kaya hindi ako makapag-comment. Hindi ako makapag-shoutout. Ganun ba? Hindi ko nakikita. Walang ba ngayong ibang cellphone? Doon na lang. Meron ako cellphone. Ito. Ayan. Ito. Doon mo na lang anuhin. Ayan ang ating kaibigan na si Amiga Jean. Ayan. Ayan, welcome to our live stream, Amiga Jean. Ayan ang ating kaibigan. Matagal po nating kaibigan. Napakagwapong host. Magandang shout out. At Ayan, sa maraming lahat ng mga salamat. bisita ni host dyan sa Biag. Magandang umaga. Ayan, Lisa Roldan Vlog. Ayan, maraming Ay, salamat. miss you, kabsat. Buhay. Anak kabsat. Ayan, andaw ti Ilocano dito yen. Adaman Well. kabsat ti Ilocano. Ada ni Mirasol Vlog, Ilocano pa Ganda talaga. Hello, Padamsak Mami sa- Rasol. Nembag nagsapa. O kay Maganda Magbansa talaga na yung yung mga rabi. Ilocano, no? Sila tayo amin. Ayan. Hello, mga co-host. Okay, bago natin ipagpatuloy ang ating maritesan dyan. Sige, bro, Castiwayo, tira na. Ikaw na susunod Amiga Jean. Amiga Jean. Ganda talaga yung mga Ilocano. Hindi ako marunong kumanta, kabsat. Magayuda ka na lang dyan pag Kwentuhan na lang tayo. No? Sige. Makakanta ako, baka umalis yung mga napakagaling na mga host dyan. Dito sa taas. Amiga Jean. May galap siya, Alisa Roldan. Okay. Ayan, Alisa Roldan, may galap siya Alisa na. Ayan. Roldan, this one's for you. Alright. Very classic song. One last kiss. last kiss. Oh baby, one last kiss. I never felt like this. Oh baby, not like this. You know I need your love. Oh. Give me one last kiss. Oh, one more time. Oh baby, one more time. You make me feel so blind. Oh baby, feel so blind. You know I need your love. Oh. Give me one last kiss. Yan, Ma'am Aisha, nito ko sa bahay mo. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, but if I have to go, just give me one last kiss.
Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. I never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, so what if I have to go? Just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. I never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Oh, give me one last kiss. Para sa maganda nating co-host. Yun, one last kiss. Very, very classic song. Ayan, one last kiss. Hindi ba one more kiss? Diba? One last kiss. Ikaw na, Amiga Jean. Amiga Jean. Yung pinapakita mo. The stage is Ako ba talaga yours. kakanta? Oo, sige, kanta ka dyan. Hindi ako ano na. Oo. Pinapakita mo kanina sa cellphone. Sige, try ko Ayun lang. na siguro, may dinidikitan na bro. Ha? Ayan, sige, magbabalang po tayo ng mga bahay dyan. Ayan. Vincent Theory, thank you ha. Mirasol, thank Sige, you. try natin kumanta. Alisa, thank Kaya you hindi so ako much. naka-B8. Sige, okay lang yan. Mas maganda pa nga eh. Diba? Sige, sige. May love shout out po sa lahat dyan sa baba. Ayan, nag-ayuda po ko dito. Ayan, nag-ayuda po si co-host Amiga Jean. Ayan. At ako Ayos ko din. lang. Ayos ko lang yung kanyang ano. Ako din, ang ating new member na yan na si Mirasol Vlog. Ayan, +1 again to you. Ayan, Vincent TV, thank you ha. Biag Ilocano, mabuhay Ilocano. tayong lahat. Kunana, Ilocano Meron? Vincent. Ha? Meron? Alin? Music? May sound? Wala. Wala. Dali lang, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba. Bakit ba ganito? Walang music. Ang nararamdaman ng puso ko. Di naman ako ang pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit hindi ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ang inibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong mawalay sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko. Na para lamang sa'yo. Mag-isara sa lahat. Ayan. Dali lang, teka lang. Bakit ba ikaw ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap kita. Wala nang iba. Bakit ba ganito?
ang nararamdaman ng puso ko. Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong tingin, kahit yun na pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ang iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mawawalay sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mawalay sa iyo. Maghihintay na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Nag-shoutout. Yan, back to you mga host and co-host. Ayan po. Karaos din. Itatago na lang by Tanya Chinita. Ayan. Nakaraos. Itinago yung music. Ano? Itinago yung music, kabsat. Okay, but anyway, thank you so much, Amiga Jean. Ang daming may paboritong kanta dyan. Basahin mo yung yung comment. Ayos, gusto nila yung kanta, itatago na lang. Ayan. Tago na lang yung nararamdaman. Correct. Para walang masaktan. Ayan, to follow na lang yung music po, sabi ni Kino Bumbong. Ayan. Ayan, Kino Bumbong! Ikaw nang susunod. Ayan. Sige po. Okay. Sana may music na ta. Could you be healer to a heart that's been wounded in a battle that's never seen? Could you be teacher to a mind of confusion? Tell me, what does this all mean? Are you deliverer of an imprisoned feelings and chains? Can you set my spirit free? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah to me? Be Messiah to me. Could you be Father to a soul that's been abandoned in a world too busy to hear? Could you be friend to a helpless survivor? Can you take away my fears? I heard them all sharing this newfound conviction and death. Are you all that they make you to be? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah? Please be Messiah to me.
Now I've been looking for someone like you, and I'm so tired, I'm tired. Oh, I've read every book, and I've sung every song. My mind may be right, but my heart feels so wrong. Tell me how much further can my life go along? Which way did the road lead? Where do I belong? Are you forgiven of my most unknown secrets? Provider of all that I need. Could you be brother, the one who knows better? Would you now stand in the when this is over? Oh, the thunder and lightning into daylight. Just what will I see? The answers to my questions, all of my questions. Could you be Messiah to me? Could you be Messiah to me? Could you be Messiah? Please be Messiah to me. Thank you, Pak. Thank you. Parang, Ayan po ang ating kaibigan na si Kino. Ayan. Thank you very Anong much. title nun? Thank you. Anong title nun, Kino? Uh, could you be Messiah, Pak? Could you be Messiah? By Gary Valenciana. Oh. Thank you very much. That's really nice. Thank you. Sino yun? Salamat, Shopee! Salamat, Salamat. Shopee. Thanks. Thank you, Pak. walang Shopee dito, Amazon dito. Salamat, Shopee. Bakit may nagsha-Shopee pa dyan? Okay, may nag-request po ng isipin mo mahal ko. Ayan, ayan. Sige, kantahin po natin. So, ano bro, mag one round na po tayo and then mag-play na po ako ng Insomnia mamaya. One round lang tayo ha. And then punta na po tayo sa work kasi 5 o'clock cut. 5 o'clock dito bro. Next time talaga na-set up ko na itong mixer natin na pwede Ito, nating ito 9 o'clock. 9 o'clock.
Ayan po si Life. Ayan. Life Ching Chang Chong. When we first arrived at St. Jude, it First arrive sinasabi. Alright. Okay, mag one round na po tayo. Tig-isa po tayo bago po tayo mag-out po sa ating live. Okay, ikaw nang susunod, Bro Castewayo. Ayan po si Castewayo. Sino po ang hindi pa nakadikit sa kanya? Please connect po. Go to channel yan po. Okay, this is going to be a goodbye song. Sayang. Maganda pa naman yung mga co-host natin. Oo nga eh. Ayan. Maganda talaga yung mga Ilocana. This one's for you. Sir Castiway, pababa pa ng link. Night after night, Sige, magbaba ka ng link bro. stay together, sharing lovely moments that spell forever. Day after day, our love gets stronger, growing every minute that we get closer. If we ever have to say goodbye and go our own separate ways, I wouldn't know how to get by on my own. After all the love and fashion you have shown, I'll never say goodbye, no matter how they try to show my love won't last if we're prisoners caught in our past. Don't let your tears run dry, no need for you to cry. I promise I will stay, I'm with you all the way. In time they soon forget that you and I once met. As long as we've inside, I know it's love, not pride. And I will never say, ever say goodbye. I'll never say goodbye. There are no reasons why our souls are so entwined. There is us, not you and I. Our friends will soon regretting we once met. Because we'll show them all with love we can walk tall, and we will never say, ever say goodbye. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Goodbye. Goodbye. Ayan, maraming salamat, Castewayo. It will be online po, sabi ni... Ay, meron ba nang pinag-uusapan si Nalinda? Ayan, September D Championship, ayan. Ayan, maraming salamat, Bro Castewayo. Ikaw na, Amiga Jean, susunod. At maglalasong po si Kino. Boom, boom.
Ayan. Vincent NS work, Pag pabalik nilad ako ako. sa bahay mo, Ayan. inayadahan kita. Full matching pa ako sa'yo, Linda. Ako na ba? Baka wala naman akong background, nakakaya. Okay naman yon. Hello sa Paborito mga nila yung Ilocano ganda. dyan. Ayan, for 15 million in the house. Habang Yeah, meron atay, pa? meron na. May sound na? Meron. Yan. Para sa mga Ilocano dyan sa baba. Mag-Indonesia. Ipatangkang kadali ko na ginaan. Dalawa pa kaya sa sangsalayan. Aya't akin na tiguman. Napaay mo ang pagkaratakas. Uray awan ka maragagit ka. Dagiti dalawin at magigita. Dagiti naway nalata. Tingnan ang ba, tingnan ang mapanunan ka. Ang nanayo nga'y ayanin ka. Ipat patengin kung adong ka. Uray painuin matayo ka. Pumanaw ka, di nagpagatan. Magulas man, tayo ko'y ako. Ang may mansaka ko'y gusto. Ubay awan na malaglag ka. Tinagawin na makikita. Gabiti na ay nakapag manunwa. Dalawa pa ang nanayo ngayon yan ka. Di matataken puno ang ka. Uray painuin matayo ka. Pumara ka, di nagpagata. Magulas man, tayo ko'y ako. Ang may saka ko'y puso. Kaya sa mga Ilocano mo sa baba. Ang nanayo ngayon ka. Ipagpatakan puno ang ka. Uray painuin madayo ka. Pumanaw ka, di nagpagata. Magulas man, tayo ko'y ako. Ang may
ako'y pusa. Ang nanalo niya'y ayatin ka. Iba't patekan mo pusa. Uray painuin madayo ka. Pumanaw ka din ang pagkata. Magunas man dito'y dako. At may masakato'y pusa. Sige, sarap. Bakit po? Yan, nakaraos na. Ayan, maraming salamat. Ayan, Amiga Jean. Ayan po ang ating kaibigan na si Amiga Jean. Bago tayo ibigay kay Kino ang mensahe, gusto ko lang magpasalamat kay Millet Vlogs. Ayan, maraming salamat Millet Vlogs. At dahil dyan, ito para sa iyo. Ayan, maraming salamat Millet. Ayan, maraming salamat. So, Kino, the mic is yours. Okay, tuloy ko na po yung kanina. Thank you po ulit, everyone. Thank you po, host. Nag-enjoy po ako. Nag-enjoy din ako. Sounds. What is time without love? What is love without time? What's the highest mountain light without a valley nestled at its feet? What's a river without a bend to guide its flow to where it should end? What am I without you? What is life without love? Well, it's me with all the time. Time to think about the love we hardly had the time to share. Now my life's without love. Our love just never had time. Though we've run out of moments to save our love in time. What is pleasure without pain? Ooh, what is sunshine with no rain? What's the moon without a star? Take its place when night is gone. If the sea were without sky, where would the horizon lie? What's hello without goodbye? What is life without you? Well, it's me with all the time. Time to think about the love we hardly had time to share. Though my life's without love, you are my love for all time. Though we've run out of moments to save our love in time.
know my life without love. You are my love for all time. Though we've run out of moments to save our love in time. Thank you po. Oh, right. Ayan, maraming salamat dyan. So, guys, hanggang dito na lang po ang ating stream. Bye-bye, Kulang guys. tayo talaga ng oras. Pero, it's okay guys. Babalik ulit kayo next week siguro. Baka bukas hindi ako mag-live. Kung sino sa inyo ang magla-live, sabihin nyo lang sa akin. I-message nyo na dito yung mga premiere, ikalimbang po natin. Ayan po. Ayan, thank you so much Amiga Jean sa pag-akyat, Bro Castiwayo, Bro Thank you so Kino. much. Ayan, maraming Thank you salamat. so much. God bless Thank you. everyone. So, thank you so much Reynaldo Katapal. Mega love shout out to you. Ayan, natsakitan na Ito kita. yung mga post natin. Yan, mga post natin. Di kita Ayan. Meron pong upcoming live stream si Amiga Jean guys. Ayan, dikitan nyo po. Pwede po rin po tayong pumunta, kumanta doon. Ayan si Reynaldo Katapal. Ayan, may premiere siya. Sige. Bago nating... sige, magbabalang po tayo habang ako'y... sige, Bro Castiwayo, Kino, at Amigi dyan, magpaalam na po kayo. Ako nang mahuli dito. Ikaw na mauna, Bro Castiwayo. Thank you so much, guys. Nice meeting you, Amiga Jean and Kino. Alright. This is Castiwayo. You, how about you, Amiga Jean? Ayan, maraming salamat po. Ayan, Biag Hawaii at sa lahat ng mga Ayan. bisita ni Austin sa baba. Ayan. Ayan. Thank Kami you so po much. magpapaalam na. See you po, see you. Okay, mga Brother po. Kino. Yes po, on September 9, I will be having a double celebration. It's the birthday of Mama AC Garden Triangle. And also, we'll be celebrating my second year anniversary as a monetized channel. I'll be giving away some cash prizes for all the for about 28 person who will be winning sa live stream ko po. That's on September 9 at 9 p.m. September 9. So it's 999 Wow. mark. You know what? September 999 po. 9. September 9 in 9 p.m. Pilipinas. In Philippines. Yes po. September 9 Oh, Philippine so- time, 9 p.m. 9 p.m. So that is 3 a.m. here, Philippine time. So makaka-support po ako sa iyo. Ayan. Pero Thank you hindi po, ako thank you. makaakyat It's kasi- Saturday po. Kasi Friday dito pag ganun. Yes po, yes po. Friday day. Yeah. Okay. So Thank you po. Bye po. ayan, maraming salamat. Okay? So mag-insomnia na po tayo para maalis yung mga CPR natin. Alright guys, maraming salamat sa ating mga nag-support po sa ating live stream, mga co-hosts. Castiwayo, Kino, and Amiga Jean. Thank you so much. Ito po ay insomnia. I've been out for 2 days.